kaibigan natin yung mundo ng lalaki ng cast. Eh, yung kilalim sa mundo ng babae. So, positibo ko yan. Yan dapat pag nakita nyo nag-mating ang inyong mga pair. Yan. Positive po yan. Okay po yun. Yan. So, mga kaibon, eh yung ating pair ng Hago Breed. So, nung past 2 days, 2 to 3 days, eh, nag-mating na yan. So, ngayon, eh, pang 5 araw na. So, yan, ngayon, meron na silang itlog. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan, isang itlog na sila. So, ang mangyayari niyan, every other day, magme-mating yan. So, kada 2 o 3 araw magkakaroon uli ng itlog yan na dagdag. Papakita ko sa inyo yung proseso ng breeding. Ayan ang second egg nya. So, mga susunod na araw meron na naman uli yan. So guys, yan yung pangatlong egg nya. So ngayon, araw na to ay mag-iitlog na naman yan. Papakita ko sa inyo yung sign ng mag-iitlog siya. So kung nakikita nyo yung kanyang sipit-sipitan, so ayun o. Yan ang sign na mag-iitlog siya itong araw na to. Wait. So pag nakikita nyo yung mga igon nyo na ganyan, may sign na ganyan, tapos pabalik-balik sa next box, so hayaan nyo lang kasi mag-iitlog yun. Pero tingnan nyo rin kasi may time na yung tinatawag na egg binding. So pwedeng mabasa agad sa puwet. Kaya titek nyo rin lalo kung basal. Kasi sinabing basal yung bagong pair, unang anak nila o unang breeding niya. Malinis, di pa kasi marunong mag-itlog. May mga ganun na inahin eh. May ganun na pair. So i-check nyo rin. Kasi pwede rin kasi hirap silang mag-lay ng egg. So minsan nababasagan. Lalo kung matured yung cock kesa rin sa hen. Kahit kasi may egg na, maglilay na ng egg, tapos hindi pa marunong yung hen, tapos nag-mating yung pinipilit pa mag-mating ng cock, so minsan nababasagan ng itlog yung hen na may sipit-sipitan. So pag nabasag yun, namamatay yung hindi natin nababasin, bigla na lang namatay yung hen. So yun yung possibility na gano'n. So guys, ito na yung pang-apat na egg niya. So sa mga nagtatanong kung hanggang ilan ba ang egg, depende po yan sa breeding condition ng inyong mga ibon. Meron pong 5, merong 6, merong 7. Sa experience ko po, ang pinakamarami sa akin ay 8. Pero yung ibang mga narinig, marami, mas marami pa eh. Pero sa case ko na bilang breeder ng ibon, na experience ko ay 8. So kung nagtatanong naman yung iba kung mapipisa ba lahat, depende rin po. May time kasi na talaga nasa kondisyon at magaling maglimlim yung inyong pair, napipisa po lahat. Sa akin, sa experience ko nung 7, pisa po lahat. Ang problema nga lang doon, may gap kasi sila. Siyempre ho, mayroong isang unang napipisa. Minsan every other day bago may pisa, minsan 3 days. So ang laki po ng gap. Minsan malalaki na yung ibon na unang mga napisa kaysa sa napipisang huli. Napakaliit pa ho. Minsan hindi na sinusubuan. So sa time na ganon,
ano eh, na-handpeed na ho talaga yun talaga ang the best. Pag pinakamaliit pa, laki na ng gap. Kukunin nyo na yun, i-handpeed nyo na yun. Sa mga nagtatanong naman kung paano mag-handpeed, meron po tayong video dyan sa ating channel. Ay, check nyo po kung paano po mag-handpeed. Ayan. So guys, ayan na yung pang lima. So tingin ko maglilimlim na siya. Kasi ilang araw na hindi na nalabas eh. So pa naglilimlim na siya, hindi na yan, hindi na sila mag-i-slog. So bago mapisahin is 21 days. 21 days yan bago mapisa. So i-update ko kayo. 3 weeks later. So ayan mga kaibon, after 21 days. So napisa na siya. Ito mga merong 1 day, merong 2 days. So i-update ko kayo kung anong magiging itsura at ang araw, bali 21 days ha, bago mapisa yung itlog natin ng ating mga pair. Ayan ang itsura. So mga kaibon, ayan, itong mga nandito ngayon ay 2 to 3 weeks. Ayan, yung maliit na yan ay 2 weeks. Ito yung magti 3 weeks, yan may balayibo na. So malalaki na sila. Ito na yung ating So guys, halos information lang, bali ready to breed na ulit. So yung naka-condition na naman sila, pag nakain ng mga inaka, iniiwalay na para makapag-breed ulit yung pair. So mga kaibon, hanggang dito na lang sa may mga katanungan. Mag-update pala ako ng video tungkol sa paano mag-canting ng eggs. So sa pagka-canting, makikita mo na kaagad kung fertile or infertile ang itlog. Sa mga breeders, malaking bagay yon kasi hindi ka na mag-aantay ng 21 days kung infertile pa lang itlog, sayang yung araw na lumipas. Pag infertile kasi, tinatanggal na yan. So mga kaibon, sa mga katanungan, mag-comment na po kayo sa baba, mag-subscribe at mag-update.